Halo niyo po, halo. Mabang. Ang puti. Di, ano po yung puti? Parang dalawang puti, dalawang puti. Tapos putulin nyo, kalahati din ng puti. Punin pa. Oh. Yan. Sige. Alright. Yan, tapos yung kalahati doon mo rin lagay. Sige. Dalawa niyan, dalawang puti. Ayun. Kalahati yan. May kalahati ka pamutam na puti. Sige. Ito. Okay. Haraman to ba yan? Ba't parang honey? Hindi po yan. Ito yan ito. Honey. Ano man sipot? Ruben sip. Lagay ko na. Abo. Kasi sila punta na. Lagay sa ko po na lagay. Nung sipot. Bakit pong karabasi ngayon? Mahar? Tumop? Asan yung musapin na siyang puti dito? Ito na. Apat yan. Siya, rodas mo, 4, 5. Oh. 4 min jingo ba? 25. Oh, 5. Sara. 1, 2, 3, 4. Kalahati. 1, 2, 3, 4. Kalahati. May utang ba 10 dahil? Kalahati. Yung ropo niyo po ata ko O yan. Hatiin mo kasi magkarahati nga yan eh. Manostik eh. Pero maghati. Ikaw na. Ikaw nagtitinda eh. Skip. Ano po to? Silly oil? Rama? Pinanagay isa. Dito sa kalahati dito. Ayan. Oh, yun. Ano to, boy bawang? Oo. Ayan. Ayan. May tuyo ba yan? Kailangan mo magtuyo? Wala po ito. Asan yung walas tingting niya, kuya? Ay, ito. Puspuro po yan. Puspuro. Plastic na, kuya. Sumasamahin niya na po yung tatlo. Baka muna na po sa ilalim. Sulit na dun eh. Sa bahay po. Kainin. Eat. Thanks. Tatlong order, 75 po. 100 po sa inyo na po yung supply. Thank you. Damat po. Thank you po. Alam niyo, para may bebe naman. Okay. Taste you over here. Dito ba yung Ryan? Just a